ito namang yung isang sasakyan ko na 1994 Honda Accord. Ganun din, papalitan ko siya ng air filter. Medyo matagal na rin, siguro 1 year ko na hindi napapalitan ng air filter to. So day off ko ngayon, it's about time palitan natin. Luma na siya, pero in good condition pa rin. So ganito yung gagawin natin. Gagawin natin ito. Yes. Natin dyan. Now, merong 4 na screw. Ayan lang, kailangan pala. Eko. Tatanggalin natin to para kailangan tanggalin ito. Yan ang filter. So filter nito yan. Okay, napakadumi na, grabe, kailangan talaga na ng palitan. Ito yung aking pamalit. So ito malinis. Pareho sila. Okay, oh, ang dumi. So dapat na talaga palitan siya. Fit na fit siya.
mapasok siya para walang singaw. Okay. Okay. Okay na. Okay. Thank you, darling. Watch the videos so you can learn something to save money for your car. Thank you very much.